Payagin. Magkaguday. Ano? Nabala ka kayo. Kaya ba na? Oh no! Sa bayaw, pulong ang talaga ginibakin ng Dries. Pulong mo. Tatagpay makatandanog. Gagatil tima kaon. Yaba mo na. Oh no! Nga pa nakakanta eh. Yung dabakan ng Andres na. Kapag titinimugan kayo. Giriga law na tigas taga kababiyagan niya po. Pagbabasahan na kita sa balin tumi kami ti nasamo. So nag-referee ala ko mang di mo makapitaw. Sungumot tumi kami. Ako nga talaga. Giriga niya. Nga nga tati na may angasar ka niya. Nagbubuti. Hindi mo makabiyag. Nariga alat ta. Matambay ka, nariga mo eh. Baka no. Ha? Apo. Spring, miskardita mo na yun. Hindi ba siya naglakon ta ti bibing? Pero pag-diskartan nga ta. Ta, kita-kita ta. Pagbaring na makita ta. Oh no! Baka yung best friend na ibos sa di nag-kwanta. Nya ko raw. Oh no! Hoy, tawag ta. Kat-katong-tongan da ka. Sumumbat ka kasi God. Pisang nga lang. Nga doon magkikilan yung sa pingawan ti makurkwarta na mo eh. Spring, kapkabaw. Sige best friend. Nyak, awang ko na ata nagarudain. Pingata nagatunga kalkalam at batilog. Awan eh. Ay, awang garud ni. Best friend. Ang kota na. Posible, data. Katambay titindahan man. Eh. Nay, Ay. Makaasin na garud ng lumang Nay, kon. damo kami 16 tinig. Gatang yung soft drinks. Talakat ta. Kakaasin na garud ng lumang kon. Napanyo pala. O pegatang ko si daikod. Nya katang titiyon. Ah, Soft drinks kan tinapatan mo. Nyak, eh. hindi ka mangangal. Mali maalain nga. Papikista kayo. Lumabang kayo mutipatas ah. Pay, lumabang ka. 60 pesos lang, himumpay. 60 pesos? Apay, dati kasta nga mapido mo ta kalsada. Tal na kaman ta. Ang pakialam ko, kung makita na kami dagusan, kan na kami nukan. Tang madida ka this one. Gusto dyan baga ni best friend ko. Nakatan? Mabutong ka mo lang gayam ka. Best friend. Budwa ta 60 ha. Why? Kumagisa nga pulaw. Oh no! Galas simot ti baling ti kito nga duwan. Hoy, nyati rasas mo ta. Man, nati kasas mo ta. Oh no! Pulong kayo man, di kasta nga aramidin nyaw. Nya, gipulong ka. Gipulong ka. Bandi kami mabutang. Gusto dyan baga ni best friend ko. Mati mabutong. Pulong kayo tupay kinibakin ng Dries sa gunayaw. Di ibang sa kanibak ng dries, tukutok-tuk to pisuda. Ayun. Nga, yaba mo na. Pag tinimugan magiging duwa. Bam, tagidinalugan kami. Nalangsot kay laay na onda kami ni Tikay. Ay na, uri bam suda. Mati kami mabutang. Okay, tito, nulong kayo pa yung talaw. Mati kami mabutang. Ha? Yam suda na. Kang, yabang suda. Makatantanog ako na eh. Ano? Payagin. Magkaguday. Ano? Nabala ka kayo. Kaya ba na? Oh no! Sa bayaw, pulong ang talaga ginibakin ng Dries. Pulong mo. Tatagpay makatandanog. Gagatil tima kaon. Yaba mo na. Oh no! Nga pa nakakanta eh. Yung dabakan ng Andres na. Kapag titinimugan kayo. Abay, may problema yung kanya may.
Apay, nanumunda ka kita, oy. Nakita lang tayo ko, pag tripan takpay, kilan takpay. Kinikilan ta ka? Why? Manoy nalada? 16 ka na ruta dyan. Tapos, Anapay na rami ta kanyam. sinipat-sipa tak. Di ka, sumaho ka. Napay. Pagkada ka nung tukutukulan tayo ka nung duwa. Ulit talutay ka nung. Pasalay. Si Kabin, nagulbot ka. Umimbag kami kas jay. Paglibak ka pa lang, kaya bagbagam lang. Kaya mo nga pag sinukatiklo pa yaw. Tal na ka man, pang setsang mo, di kan sa nagdigo. Ana, subliyo ay kwarta. Mano ka jay? 60 lang. 60? Why? Prince kanya. Kisa ba yung C16 lagaro din? Alaan nyo pala kanya na di ka na naasin. Talang orda ta tao, nagasgas tayo pa, nagawan panunot yun. Nagado nga kikilan nyo, hata pa tao nga wanti trabaho na. Kikilan nyo ito trabaho na. Po kayo. Kisa ba yung... Nanonood ka ba kita, oy? Kaya mo kabaway. Nanonood ka? Sinipat-sipa tak sa topic ini tag. Si Patay man ini may isa. Isa may isa. Iti ka lang. Ikaw pa Nagkaraw ka, naman, sila ka na tikit eh. Ana, sumaho ka pa yung katalikod ka, sumaho kayo, ma. Tikasta kayo. Kisa ba yung kabariyo yung Gunayo. kayo, Oh no! kikilan nyo, di kayo lagbain. Ito yun! Hindi ganun. Ito yun. Kisa ba yun? Ana, kayo sadyahin? Listen. Libre na kami mga arboy. Okay. Ano ba? Wala yung mais lang, tagpipiso lang. Nabanuga kay. Soft drinks, damo siksim ta. Gatang mo lang na. No, di naraman ang pay. Okay. At least maraman ang tayaw, kasi duwa. Batito maraman ang hindi ko ada jay. Matangan ah. Apo. Pintas petagla ako ning. Nakakojik. Soft drinks. Ay, may salitraw. Pagmanada. Ito maga mapay siya maglalakaw. Talang ka nga talaga. Ulo nga talaga. Pagkatang man ti soft drinks kung tinapay. Punay ni Benin, gumatang lang, nagpapakyut pa. Hanggang nagpapakyut na nakakursunada ata. Uy, pintas tagla lang. Supay ha. Makasawa ka tan, bingkro daw. Boy na napigtas pa iti chilas ko na Bakit siya nilas, pugsat pa eh. Isa ba na? Nice. Puno ni Bingkro daw. Pinagtitig mo kanya na. Pasalamat ka ta. Tangato na tabibig mo. Ang natababa, alam mo, naguya sa akin. Nagtagtag ko ang boy. Kung nga mo ito ng dress, at talaga rin makakita tisik sa nga pintas mo. Di ba, mes? Tala ka man ta, damdam magkisiw ka man eh. Boy, dita kayo. Nagsapulak pa iti ko. Lansa, nay. Baring baling pa yata. Siga mo, ipakwit ka nga pakyot. Barin pa yata, mali pa narunod yung dapan na. Ini umalis tuloy jagla lakon, natitumi namin. Talagin mo min. Kaya mahaan. Ha? Baka lao-lao ka man, ay numabartik ka. Pati ay nabaik at yun, naramitik itin. Tagaro din. Ha? Lumiis ka man ini. Tan. Ikaw kalindusan ako ni. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Gum mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamati kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti